Hello mga ka-venture! Magandang araw po sa ating lahat. I'm so excited today. Today is the unboxing of my gadgets. Meron po ako ditong interface. Okay? It's a brand from Behringer. Okay? Isa po siyang interface with MDAS mic preamplifiers. So meron po dito, may makikita po natin dito yung mga connections niya, yung mga settings, volumes, yung headset. Hindi ko pa alam yung iba. Okay, so excited now. And also, bumili na rin po ako ng cable para dun sa ating microphone. Kita natin dito sa likod na binili ng aking anak before. Old style po siya. Classic microphone. Saka binilan ko na rin po ng wind buffer. Saka this cable which will connect here. Actually, may ano po siya dito sa ilalim, male plug XLR. At saka dito po yung binili ko ngayon is female and male XLR para to connect. Ito po siya, magko-connect po siya dito sa ating microphone. And then yung kabila is this which will connect here. Okay? Magko-connect po siya dito sa isa sa ating mga input. So may dalawa po siyang input that can be used in our karaoke and then or anything na musical or backgrounds dito sa YouTube. And then meron din po siyang input para dito sa microphone. So dalawa po yung input niya. And then I think sa likod, as what I have told, meron sa likod na dalawang output din para sa speaker. So dinala ko rin po dito itong isang mini speaker from Miniso. So i-connect po natin mamaya itong 3.5mm na male plug papunta dito sa output. So ito po yung magiging output ko mamaya para sa sound. Pero since this is 3.5, so kailangan po siya ng adapter. So ang ginawa ko, pinag-aralan ko po ito. So I bought last night from Amazon. Mga gadgets din po natin which we will unbox later on. Mga wires, saka pickup para sa guitar. So we can also try the guitar later on. And adapters. Let us unbox my interface. Saan po natin? Ayan. So ito po ang makikita sa loob dito sa ating interface. So ganito pala itsura niya. Ayan. Meron po siyang silica gel to keep it. Hindi siya ma-damage ng moist. I think this is the cable. Yeah, ito po yung cable na magko-connect dito sa laptop. Okay? Yeah, may USB dyan. Tapos may isang plug dyan that will connect probably here because I will open this, my interface. Meron po siyang input, dalawang input. Itong ang headset. We have the volume here, yung gain volume ng gain 1 and gain 2 para dito sa dalawang input. And then we have the volume of this phone. Tapos yung mga line instrument pad, hindi ko pa alam yan. So I will just Google this later on. Okay? And then sa likod, yan, yung USB power supply niya. Kakabit lang po dyan. And then on the other end, ito, USB lang po siya. So kakabit lang po natin siya dito sa laptop. Okay, so plug and play lang po siya. Makikita natin na nakailaw na siya and automatically mag-connect po siya sa laptop. Now we will just have to connect. Let us connect our microphone. First, ito pong female. I-connect female plug. I-connect natin na gagamitin natin mamaya. And then we will connect now dito sa ating interface. So we have a male XLR plug here which we can connect dito sa ating interface. Ilagay natin siya sa input 1. Okay? So madali lang po siya. Mag-click lang siya. Pag nag-click na siya, then okay na siya. So para marinig natin yung manggagaling dito, we need to turn this microphone or this speaker on. We have two speakers na, sabi ko sa inyo, output 1 and output 2 which is left and right. Since isa lang ito, lagay lang natin sa either left or sa right. Pero kailangan natin ng plug kasi itong 3.5 ay hindi kakasya dito sa 1/4. 1/4 yata yung size niyan. So let us open now this fresh delivery from Amazon. Meron po ako ditong 3.5 plug na isasaksak natin dito sa headset ng laptop. And then yung other side ay magkukonect dito sa input. So paglabas dito sa input, lalabas naman siya dun sa output para dito sa ating speaker. So
mas malakas yung maririnig natin na music from here. So let us compare. For example, pag pinatugtog ko ito with the maximum volume, ito po yung ating maririnig. Yan. Ito po yung -1. And then let us compare now kung ano yung tunog niya, wires na to. So in case may alam kayo na mabibilhan ito, just inform me. Dahil gamit na gamit ito, hindi ko alam na kung saan mabibili ito. I need it to keep my gadgets tidy. Kakabit natin itong 3.5 plug dito sa headset ng laptop into this male plug papunta dito sa ating interface. Yan. So nag-click na siya. That's it. So may power supply, dalawang input, isang microphone, saka isang headset. So kulang na lang yung output natin papunta dito. So let us open now. Yun! Okay. So this is the one I needed. Okay. Ito po, meron tayong male and female adapter ng from 1/4 to 3.5. So ito muna buksan natin, and then we also have a guitar pickup here na gagamitin natin mamaya para sa guitar. Now, let us open adapters. So, i-connect natin dito sa output. Very good. And then, here po, to connect, and then we'll turn it on. Ayan. So, let us try kung ano po yung output niya. Okay. Hindi po siya nakakonect dito. That is why. So, isaksak natin dito. And then, let us connect yung UNC 192K. Okay, let us see. Yan, nagbabuffer na siya. Now, okay, very good. Now we can hear it. Very good. Dito na po nanggagaling yung sound. Very good. Okay. Natin yan. Let's go back there, and then we will try the microphone. Okay. Hello, mic test, check mic. This should be the microphone. Yan, signal na siya. Hello, mic test, check. Alright mga ka-venture, now I found out my mistake since bagong gadget, and trial pa lang. So ilagay natin dyan ngayon yung speaker para marinig ng ating camera. Okay, so ang mistake ko pala, instead na nilagay ko dito sa output, dapat pala dito sa yan. So para direct na mono yung output niya. Naka-output itong microphone, output din yun. Check natin. Hello, check mic test, check. At the same time, yan, naririnig niyo po, tumutunog din yung ating YouTube karaoke. Okay, so let's start. Let's make a trial song.